Gusto niyo ba ang luto ko? Gusto ko rin ang luto niyo. Halina kayo, samahan ninyo ako sa aking pagluluto ngayong araw na ito. So mga palangga, kumusta na kayong lahat? Sana ang lahat sa buong mundo ay masaya at healthy. At ngayon, bago pa tayo magpatuloy sa ating pagluluto ngayong araw na ito, please don't forget to subscribe my channel and hit the notification bell para naman ma-notify kayo sa ating mga bagong luto. At ang lulutuin natin ngayon ay ang tinatawag na STIR FRY LETUCE. At ngayon, ipapakita ko sa inyo ang ating simpleng ingredients. Tara na, samahan ninyo ako sa ating kusina. At ang ingredients sa ating STIR FRY lettuce ay lettuce, onions, garlic, spring onions for garnish, soy sauce, sesame seeds, tomatoes, and olive oil. And kung hindi pa insakto ang ating timpla, ay maglalagay tayo ng salt. So ngayon, ang susunod natin gagawin ay magpainit tayo ng frying pan. Ito ang ating frying pan, mukhang nainit na siya. Maglalagay na tayo ng spray oil. Yan. Ang susunod nating ilagay ay ang ating onions. At halo-haloin natin hanggang siya ay maluto ng mabuti. Ang nating ilagay ay ang ating onions. Yan, hugasan muna natin ang ating lettuce. And we're done washing our lettuce. Now, let's continue working on our onions and garlic. Ayan. Ngayon, ilagay na natin ang ating tomato. Now, it's time for us to put our lettuce. Ayan. Ayan. Let's mix it well. Now, ilagay na natin ang ating soy. 1 teaspoon of soy. Now, let's test it. Kuha tayo ng ibang spoon dahil may mag-comment na naman dyan na hindi iba ang ating spoon. Yan, insakto na ang lasa. And now, it's done. Yan lang kasimple ang ating niluluto ngayong araw na ito. And now, let's move our stir-fried lettuce in our plate. Naman natin ilagay ay ang ating sesame seeds. But this creamer, I wash my hands. Baka naman, some people will comment there, you need to use spoon. I wash my hands. People, you watch out. I wash my hands before I started. At ang susunod naman nating ilagay ay ang ating garnish na onions. Ayan. Okay. Ayan. At natapos na siya. At ito na ang ating stir-fried lettuce. Salamat sa inyong panonood at kita-kita tayo sa susunod nating pagluluto. Bye! And I love you all!